Magandang hapon. Ang oras nito ngayon ay alas 5 ng hapon. Pasensya na kayo at medyo maingay. Masyadong malalakas ang boses ng mga nandito sa paligid ko. Pero itong topic ngayon tungkol ito dito sa YTX. Kabig ang manubela, no? Kung mapapansin nyo, mapapanood nyo sa iba, ang sabi, hindi raw parehas ang laro ng shock, no? Yung front shock. Itong front shock, hindi daw parehas ang laro, no? Inayos ko na yan, halos align na nga yan eh. Itong tuwid niya rito, align na yan. Nilowered ko kasi ito. So, parehas yung taas. Taas yan. Pinalitan ko ng langis. Halos align na siya, no? Pero ganun pa rin, halos sa 55 minutes ko natakbo, halos ganun pa rin ang kabig niya papunta ng kaliwa. Minsan biglang kumakanan, ano, tapos yung upo ko, mapapansin yung ano, napapansin ko lagi yung upo ko dito, hindi ako nakasentro. Lamang yung puwit ko papunta ng kanan, dito sa kanan, naninimbang talaga ako. So, ang tagal kong yun, inobserbahan, no? Pagdating naman sa gulong, kasi minsan napaplatan ako, hindi naman maiwasan. Lagi naman itong pantay dito sa marking, pinarehas ko, parehas ang sukat niya sa kabila. Pagka nagpapalit ng gulong, no? O kaya, nagpapavulcanize, pinapaayos ko itong marking na to, dapat parehas ang bilang. No? So yun yung isa, tapos ina-align ko yan doon. Kumuha lang ako ng ting-ting stick. Ina-align ko yan doon, kumapapansin nyo yan. Itong swing arm nya, sinesentro ko yan sa swing arm dito, tsaka doon sa kabila. Ayan. Sinesentro ko yan to, no? Sinesentro ko to. Pero halos ganun pa rin ang nangyayari. Ganun pa rin yung nagiging sitwasyon niya. Halos hindi nawala. Ngayon, ito napapansin ko dito sa may tapalodo niya. Hindi siya pantay dati, ha. Pero ngayon, kung mapapansin ninyo, other siguro, mapapansin ninyo, okay na yung ano nung tapalodo niya. May diferensya naman konti, pero siguro sa tapalodo na yon. Dito na siguro to, sa tapalodo na. Ang ginawa kong solusyon, tiningnan ko siya ng mabuti dito sa ilalim. Maano niyo yung center stand dito? Meron siya ritong bakal yan, oh. Pinagkakapitan ng center stand. So ano ko dito, nakasentro yan, kaya nga center stand eh. Nakasentro yan. So kung maano nyo, nagroon ako ng marking dito kasi sinipat ko yung gulong. Yung tuwid nitong gulong, yung tabihan. Kanang side at saka left side. No? Right side at saka left side. Ayan, nagkaroon ako ng marking sa tabi. So yun yung gap nya, no, galing sa kanto, tapos ito yung marking ko. Tapos pagdating sa kabila, nagkaroon din ako ng marking. Ayan, o. So, ibig sabihin, mas lamang siya dito sa kabila, yung tuwid ng gulong, pagkakatuwid ng gulong, ano. So, ito na yung pinagbasihan ko. Paano ko ba gagawin to na may tuwid siya? Kasi, kung dito ako magbabase, halos walang pinagbago kung dito ko babasihan yun. I-align ko siya sa pamamagitan nito. Kung i-align ko siya na may isentro yung gulong niya, kumakabig naman siya sa kanan. Kasi ang sesentro lang bali nun, ito lang.
itong side na to. Pero ito, kakaabig naman ito papunta dito sa kabila. So, ang dapat mangyari, yung tuwid na to, itong buong gulong na to, dapat uurong to para sumentro dito. Uurong to pa kanan lahat, hindi yung iikot lang. Dapat pupunta itong buong gulong na to, papunta doon sa kanan para maging balanse dito, sa gitna nito. No? So, obserbahan nyo rin yan sa mga motor nyo, sa YTX nyo. Lalo na dun sa mga bagong may YTX, ano? Yan. Ang ginawa kong solusyon dyan, ito. Itong spacer na to, binawasan ko. Binawasan ko tong spacer na to. Ngayon, sinukat ko yun doon kung ilan yung gap. Siguro mga 0.3 mm. Yung 0.3 mm na yon depende na sa ano, no, sa diferensya ng gulong nyo. Pero itong sa akin mga 0.3 mm, kinat ko to, tinanggal ko, siyempre binaklas ko yung gulong, tinanggal ko to, ito binawasan ko ng 0.3 mm, ha, pinutol ko siya, siyempre yung pagkakaputol ko medyo maayos, ayusin nyo naman pagkakaputol. Ginamitan ko ito ng grinder, pwede naman lagarin bakal, depende kung anong meron kayo. Basta yung sa akin grinder ang ginamit ko, tsaka metal cutting disc, no, ginamitan ko siya para lang mapadali. Binawasan ko to. Ngayon yung binawas ko dito, inilipat ko naman dito sa kabila. Ayan. Mapapansin ninyo, isa lang yung spacer dito. Almost 1.5 inch. 1.5 inch lang yan. So, yung pinautol ko dito sa kabila, pinagputulan ito, inilipat ko dito. Dito. Ginawa ko siyang additional spacer. So, ngayon, siyempre, nung mailipat ko na, ni-road test ko ngayon. Ang laki ng ipinagbago, maniwala kayo't sa hindi. Ngayon, binasihan ko na ito ngayon. Sinentro ko, sinipat ko na to. Sinipat ko dito sa kabila. Halos parehas na ang gap nila galing dun sa may kanto. Kanto nitong pinagkakabitan ng center stand. Okay. Nga lang, hindi na sila parehas ng bilang ng marking dito. Hindi na parehas. 3.3 1/2 lang to sa guhit. Pagdating dito sa kabila, ayan, halos 4.1 na, 4.1 sa guhit na niya. So hindi na siya parehas. Pero yung pinaw problema ko na hindi siya balanse, nawala, naging maganda na ang takbo niya. Yun lang ang ginawa kong solusyon. Yung pagkabig ng manubela nanggaling pala dito sa hulihang gulong ko. Dahil hindi siya nakasentro. Hindi ko mapapansin na hindi magkatapat yung gulong ko tsaka itong hulihang gulong at yung harapan. Kasi maliit yung gulong ko sa harapan, itong gulong ko dito sa hulihan medyo malaki. Kaya pag sinipat mo, diretso doon sa harapang gulong, akala mo tuwid siya. Eh kasi mas maliit naman talaga yung nasa harapan. Hindi mo mapapansin yun. Kaya ang ginawa ko, dito ako nagbase sa may center stand. Dito ko ibinase sa bakal na to. Ayan. Papunta dito sa kabila. Yung kanto niyan, isinentro ko itong gulong. Itong gulong na to, isinentro ko dyan. Sinipat ko na dapat nakasentro siya dito. Parehas.
ang gap niya pag sinipat mo. Pag inasinta mo siya, dapat parehas ang distansya niya galing sa kanto nito hanggang sa kanto naman dito sa kabila. Yun lang yung ginawa ko. Siguro naintindihan niyo yung ipinaliwanag ko. Kung hindi naman, eh pwede kayong mag-comment. No? Mag-comment kayo doon sa comment box ko para maibigay ko yung tamang paliwanag. No? Yun lang, salamat.